Papasok na ang aking ka-lunch. Ang aking ka-lunch ay ang anak kong si Judy Santos. At ang bagong panganak na si Tiki Girl. Hello. And what is the name of the little baby? Bonchok. Bonchok. It's KK, hi. Okay, so paakyat na kami. And we're gonna go up to our lunch. Okay. Hi, you want a picture with Judy? Sure. Sige. Yes. Is that okay? It's gonna be in her website. What's your name? Irene and Sir James. Okay, alright. Okay. Go. I'm sorry. Thank you. Salamat. Thank you. Kami ni Judy, di ba? Saan mo kayo nag-bukalo? Naku! Ayala, Greenbelt, Cameroon. From where to where? Manila Peninsula ang lunch. And then, pagka-lunch sa Peninsula, dumiretso kami sa tunnel, sa baba. Tapos, dumiretso kami sa landmark na memories ni Judy nung maliit pa siya. Doon siya kumakain pag weekend with her mom sa fast food. Kami Alimol. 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 Farmers Cubao. Farmers Cubao. And Green Hills. Pagbagong sweldo. Pagbagong sweldo. Kay Mother Lily. So paakyat na kami ni Juday sa escalator. Medyo dumilim kasi nag-contraluz. Yung butsukoy. Diba? Papatayin ko muna. So anak, anong learnings mo for today, Friday? Today, I learned to be more patient Why? with the everlasting traffic. Of this metropolis called Metro So I Manila. learned to put on my lipstick properly. Can I see? In fairness to the viewing publications. Yun daw ang millennial look nila. Pang-gym ka, pero naka-makeup ka. Nakalipituko. Tapos dapat may blush on. Tama naman. Tapos kakain tayo na hindi ganun kadami. Hindi Kasi ako nag-gym makapromise. ka. Hindi ka makapromise. Mag-gym, mag-workout ko. Oh, sige. Pag sinipat ako. Pagsilipan. Ako naman na-learn ko today na hindi pala lahat ng friends in the world pwede pa na tayo mag-rely on. Oo. A little birdie told me na may word pala na SWF. Fair weather friends. Yun. Yung pag may problema ka, pagkaharap ka, akala mo kampi sa'yo. Pero when you actually So this is the chakra bracelet that Juday gave me. It's chakra, not chaka. I'm supposed to put, si Juday will now put magic oil, frankincense, which is Young Living essential oils. We put it here in the black beads. Black For beads. focus and clarity for the day. Clarity and focus for the day. Second is build your dream and frankincense. Build your dream and frankincense. Ako, focus and clarity. Wala bang anger management oil, anak? Motivation. Motivation na lang. Okay. So ngayon, i-wear ko na siya kasama ng aking fifth bill. So ayan na siya. So it will be a happy day and now we will have lunch. Kakatapos na namin mag-lunch ng anak kong si Juday. Ang saya ng lunch, ang dami namin na pag-usapan. Tungkol sa future, buhay, mga ganap-ganap, at laba-laba. And paalis kami ngayon ng hotel kung saan kami nag-lunch. Pumangas. At hindi alam ni Juday na katulad ni Jody Santa Maria yesterday, palalakarin ko rin siya sa kalye. We will walk to a certain place. We love walking. We love walking. And then doon, we'll see kung ano mapapag-usapan namin. Memory lane ba ito or kung ano man. Abangan! Si Moncho Kay. Si Moncho Kay, si Butcho ko, and si Tipi.
Diba? Ang pupuntahan naming lugar ay coming from the hotel, ay lalakarin lang namin, Judy, and then soon, she'll be surprised. Papasok kami sa isang lugar na malamang matagal na niyang hindi napupuntahan din. Pero somehow minsan siguro baka napapadaan din siya. Mainam kasi mga Filipinos and Filipinas na tayo mga Pinoy, kung ano yung mga ginagawa natin nung araw, nung hindi pa tayo, kung ano tayo ngayon, ginagawa pa rin natin paminsan-minsan. Diba? Pagsakay ng jeep, pagsakay ng bus, paglakad sa kalye, pagkain sa normal na kainan. Kasi lakas baka totoong tao. Oo nga. Bakit Manila maglalakad tayo? So, ito na po kasimple. Si Judy, si Titi, si Monchok, Butchokok, at ako. Nawala ka muwang-muwang. Nawala ka buwang-buwang. Nandito kami ngayon sa EDSA. SM Mega Mall. Ayan po nakatip niyo sa likod namin. Diba? That's EDSA. And there's Mega Mall. And we are about papasok kami ngayon sa Fashion Hall of Mega Mall. Wala lang, for old times, sir. Kasi Diba? bagong sweldo kami ni Mother. Dati. Tapos broken-hearted ka rin. Dito kami. Yes! Nung araw, no, na parang Mother. Mega Mall, the place Mega to Mall is the be. place to be. The ice cream and drinks. Correct. Kasali sa video. Ayan ang mga inggitera. Mga inggitera. Mga inggitera. Bye-bye. Mag-ingat. Ay, hindi kayo kasali. Okay, that's Mommy Jane and Little One. Hindi sila ka-join kasi they have to go to another event with Ryan Agoncillo naman. Pero sa EDSA na kami. And welcome to EDSA. There you go. The jeep is spinning around. And could you believe it? Miss Judy and Santos is actually walking EDSA. Ang saya-saya. Diba? Normal lang. Oo. Yun. Feeling ko ready ako. Naka-rubber shoes ako. Dapat nag-backpack ako eh. Nak, mga ilang dekada na mula nung lumakad ka sa EDSA. Ay! Parang hindi ako naman. Hindi ata ako nakapaglakad sa EDSA. Ever? Yan, punta na kami sa Mega Mall. Ay, Juday, tignan mo! Ay, at eto ka! In fairness to you! Ay, magkamukha! In fairness, may enter tayo. Baila ako ng mamonchi. Anong bahay mo, Mamonchi? Mamonchi and pulveroni. Mamonchi and Pulverone. Okay, let's find the Mamon. Where is it? Ito yun. Yes, the classic Mamon. It's called the Bit Bit. We buy that. Kasi gusto Goldilocks ko Bit Bit. favorite ni Lucio. Okay, and then we're buying the... Hi, come on, everyone. Juday, the staff of the Goldilocks. Aisha. Pulveron. Crinkles for Johan. Okay. Puto for Luna. Kasi Luna, punto. And the rest is mine. Okay. Dito sa website ni Juday. The Goldilocks family with Juday and Goldilocks Mega Mall and some of the customers. Meron ba kayo ng ganito na may chocolate? Sige po, saan ang camera nyo? Asan ang camera? At may camera niyo po. Sino pa? Go! Go! Akin na yung camera niyo. Sino yung camera? Oh, go with Juday.
Okay. Okay, ready, set, go. Oh, ito na. Smile everybody. Okay, go. Tabi ka na ate. Ate, tabi ka na. Okay, we have 2 minutes. Okay. We have 2 minutes left. Oh, come. Ate, tapos ka na. Finish ka na. Okay. You're good, ate. Give chance to others. Okay, next. Yay, yay. Okay, you're done. Next. Okay, selfie kayo. Pasensya na everyone, ha, limited ang time natin with Judy. Okay. We have 2 minutes left. Oh, come. Ate, tapos ka na. Finish ka na. Okay. You're good, ate. Give chance to others. Okay, next. Yay, yay. Okay, you're done. Next. Okay, selfie kayo. Pasensya na everyone, ha, limited ang time natin with Judy. We have to go to taping of Bet on Your Baby pa. Watch kayo every Saturday and Sunday. Thank you so much. God bless you, everybody. Thank you so much. Alright. Thank you. Thank you. So eto na kami ni Judy. Tapos kami sa Adoration Chapel ng Mega Mall. Magpe-pray, magpapasalamat, magbibigay dulog, at maghihingi ng katahimikan para sa mga sarili, sa pamilya, sa mga kaibigan, sa bayan, at sa buong daigdig. Parang hinihintay tayo ng Lord. Oo nga, grabe yung sunlight. Oh. Pasok na po kami doon. Papa, eto na po. Yan. Yan. Taas mo na slide para kunyari payak. Yan. Isa pa. Okay. Thank you. Thank you. You're welcome. Ah, Zamboanga. Okay. Ingat natin. So yun ang unang kababayan natin na nagpalitrato kay Judy dito sa Mega Mall. Diba? Naglalakad kami ngayon sa Fashion Hall. Ito yung bagong wing nila na medyo dito yung mga kaeklatan na medyo fashion-fashionan ng konti. Oh, mother, may silang Ayan, airline. saan? Saan? May silang ticket. Ay, halika. Aeroplano. Yung BDO travel sale. Man pala tong fashion. Fashion Hall na maganda siya. May laban siya ng parang Hong Kong, no? Yes. Hong Kong na parang Bangkok. Actually, ang mga mall ng Maynila, Magaganda. magaganda. Oo. Tsaka malalamig. At malalaki ang mga Uniqlo, ang mga H&M. Correct. Layo Pero, lang dito sa amin. kasama ba ito sa Shake Shake Drill Drill today o Guadalupe Bridge lang? Kasi Parang ka-join, may nakita akong ano kanina. saan tayo go? Hindi ko alam. Paano pag nag-shake-shake? Diyan, Paano pa nag-shake Shake Drill sa Kabagahay? Oh.
lang. Ay naman, side. Saan mo nalagay? Yan. Oh, ayan. Yan. Alright. Thank you. Welcome! Lakta kayo ulit. Go! Nung bagong ice skating rink dito sa Mega Mall, dalawa pa lang yung building na A and B. Nung nasa baba pa siya. Wala siya, baba pa siya. Ang backup namin sa Maraclara, mga 6 o'clock. Okay. Ako, si Tita Mini, si Ninang Mini Cici, Aguilar, Ninang si Cici, Tita si Susan, Eagle, si May Susan. Susan Africa. Kaming apat, nag-ice skating kami. Isipin mo yun, meron akong tatlong makakasama na nagsisigawan kami sa ice skating. So nakaano ka rin nun na, kompleto ka rin sa mga gear. Yes! O doon mo na lang nirerentahan. Ay, renta, mother. Wala akong budget pang gear. At saka wala naman ako plano talaga maging Professional ice skater. Oo. Hindi ka naman umice castles effect Oo. na gano'n. Pero, parang ginusto ko dahil maganda yung pelikula na yun. In fair. Hindi ka kaya na. Ayan na, alam Knock, kaya. shake. Naku, Diyos ko. Ito na ba yung shake drill? Oh, ito na nga. O evacuation. Oo. O saan kami pupunta? Ano ba? In fairness kay ate. Fairness, no? Pleasant siya. May Enjoy your evacuation, pero enjoy your shopping. They will start and begin with the earthquake sound. And meron silang Ano ka? participation. Oo. Ano kaya ang Na mga- sound may ng earthquake? participants. Malalaman natin Halika. kung is Naku, halika na. Magtago tayo sa crate and barrel. maraming lamesa doon. Maraming labesa. Thunder only Ay, ang ganda niyan. Ganda. Ganda siya. Tsaka sabayan mo ng ganung mesa na ko. Yan. Ang ganda nito. Oo. Ganda yan. Parang yan yung nalagyan ng nausong inumin Moscow Mule, di ba? Keme-keme. Oo. Ito. Hala, nag-a-announce na yung earthquake drill. Magtago na tayo. Mukhang matibay itong table na ito. Ay, parang maganda to sa office ko. May office na ako. Anak, kumusta? Happy ka ba dyan sa nakita mong sofa? Masaya siya kaya matibay yung presyo nito. Sa presyo no? Hiwalay itong side na to sa side na yon. So, ibang taping to. Ibang taping yun. Hindi siya kasama sa 70% off Hindi na. na sale. Hindi siya kasama sa 70% off. Ano kasama sa 70% off? Yung mga cleaners item ko na naka 70% off. Clearance. Pero may mga 50% off na sofa. Merong 50 off na so far. Sana makita ng may-ari ng Crate and Barrel to na gusto to ni Judy, no? Pag pinost namin sa Instagram, baka lang magbigay ba ng discount? Nakailan na kami mother. Oo. Oo naman ako. Kasi wala ka na yung sofa na maganda. Maganda! So, parang bibili si Juday nitong Lazy Susan gawa sa acrylic Yes. para pag may mga Hindi mabigat dalhin. Sunday mass sa bahay, lalagay dyan ng mga konting pagkain, mga chips for the kids, tapos paikot-ikot na. Ay, in fairness, 20% off. Kasama ba siya sa outdoor furniture?
Ay, malungkot na naman si Pudaday. Tsaka maganda yung tray na yan. Bakit pag hindi kayo kumuha ng bagong stock, may discount ba yan? Wala naman. Wala. Kasi kung meron, huwag niyo na palitan. Mm. Okay lang naman ako ng Stop there, stop there. Okay. Yes, mother. So, nandito kami ni Judy sa Crate and Barrel sa Mega Mall. Ongoing ang evacuation drill ng Shake Drill. Pero, hindi naman hindi kami cooperative. Pero safe naman kami dito, mabait ang staff ng Crate and Barrel. Kwento mo yan. Ay, gusto ko bumili nito kasi para masaya siyang pang-mixing bowl, mami. Tapos, diretso na siya may spout. Ah, may ganun. May gano'n na siya. So, pag shake, stir mo ganyan. Diretso na. Pwede na siya sa mixer or sa pot. So, anything like parang cream, Oo, baking soup, sauce. or mga salad dressing. Yes, pwede din. Naka-sale, kasama sa 20%. Kasi, ate. Kasi kami nagpapatingin ng tingin, lahat na nakakita mo hindi naka-sale. At binibili ko naman. Oo nga, manawagan ka sa may-ari ng Crate and Barrel. Sale po ba ito? Joke lang po to the owners of Crate and Barrel. Nag-enjoy na kami ni Judy and PP going around. So lovely, the items here. So lovely the store. It feels like we're in America. Super. Yeah. Thank you. Kuya, salamat ha. Nag-ano siya nung last na po.